morning guys! Welcome back again sa my YouTube channel. It's me again, Jolie, ang ilongga Gwapa. And so for today's video is sasamahan niyo ako mag-change oil and then titingnan natin if nandun na yung plate number natin sa MIOi, no? So, MIOi Surallah. So, bago lahat yan, so mag-lip tint muna ako. I'm using the shade of Sneakers, Jolie Sneakers. Ayan. Ayan yung lip tint natin. If hindi ka pa nakapag-order, so pwede kayo mag-order through Shopee. So, ilagay ko dito yung link or I mean yung screenshot ng Shopee account ko para if ever na gusto yung umorder, pwede kayo mag-order doon. So, ayan. So, meron tayong 10 shades na lip tint. Ayan. So, yun ang pili ko is tamang pink lang kasi magpapa-change oil lang naman tayo. Ayan. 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 Tapos, pwede din siya sa cheeks. Dito. So, ayan. So, lalagyan lang ako konti. Parang dumi kasang blush on. Ayan. Ayan, so ilalagay ko din dyan ang mga shades dito sa screen para if ever na gusto nyo umorder, pwede kayong pumili kung anong gusto nyo. Meron tayong 10, so marami kang pagpipilian. Ayan. So, mahimasanay ko guys kay para nga makadirect na ako dun sa YouTube basta idam mong pa-change oil. See you! Dito tayo ngayon sa MIOi, nagpa-change oil na tayo. And then, nag-inquire ko if nag-abot na tong plate number natin. So, wala pa no. So, maybe next month pa. So, wait na lang kita ng update natin sa plate number natin. So, ayan si Snowy.
Ayan guys, dito tayo ngayon sa post office para if nandyan na yung pin natin sa YouTube. So, katatapos ko na mag change oil, siguro mga 10 minutes. So, ayun nga, binigyan ko sila doon ng mga stickers sa may naiwan pa na 4. So, ayun, binigyan ko sila yung mga staff ng MIOi. Shoutout sa inyo dyan, MIOi Surallah. So, dito ko ngayon sa post office, pang 6 times ko na ito nabalik para tingnan yung pin natin. So, try natin baka nandyan na. Luway pa kinain mo pa ba? Wala pa? Oo. Sana pa kayo mabuto. Gani? Wala din, wala nangyari. Kami o? Julie Grace? Oo, wala pa kita Vicentidad. Okay pa, asisi. Hindi mo nakita. Guys, naka-inquire ko lang, wala daw. So, mga pang 6 time ko na to na balik-balik dito sa post office. Pero sige lang, try lang natin kasi mag-abot siya. So, sabang makanto ko sa gym para try yung national ID kasi may nag-text sa akin about sa national ID daw. Puntahan natin yung post office and then napuntahan na din natin yung national ID dito sa Surallah. No? So, meron na kaming date na para mag-appointment ng national ID natin. So, ayun nga. So, nakakaluya lang kay wala pa nag-abot ang pin ko, no? Pang 6 times ko na nga balik-balik sa post office. Pero sige lang. Wait lang kita kay siguro April 13 ko na glass nga nag-request ng pin sa YouTube. So, pang 3 times ko na. So, tatry ko na lang yung manual para darating yung pin natin. So, imagine yung 6 times akong pabalik-balik doon. So, siguro wait na lang natin na dumating or mag-text. Pero para sa akin, mas maganda puntahan mo para at least malaman mo taga ako nandun. So, you know, sa mga hindi ko pala nabigyan ng mga sticker, pasensya na po kasi magpapagawa lang ako ng sticker. Ayan, so, and guys, so dito tatapos yung vlog natin for today. And don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Don't forget to click the bell button para always get updated every time I upload my videos in YouTube. So maraming salamat. Thank you! I begin to
I begin to